Okay guys, magandang umaga pala sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, nandito pala tayo ngayon sa may maliit nating lote dito sa Sitio Dimantal, Hacienda Bugalyon, Pangasinan. So ayan. At ngayon mag-aabono tayo tsaka magko-cultivate dito sa may kalamansi na ating tanim. Ayan mga guys, oh. Wow! Meron na tayong na-cultivate at nalagyan ng abono. Ayan. 3 weeks old pala ito. 3 weeks old itong kalamansi na to. Mula nung tinanim natin, 3 linggo bago tayo nag-abono sa sa ibabaw tsaka i-cultivate natin. 3 linggo muna. So ayan, papakita ko sa inyo mga guys kung paano i-cultivate tsaka lagyan ng abono. So ayan mga guys. Yan, wala na tayong intro. So ayan mga guys, at yung abono natin, triple 16. Yan, Yara Mila, triple 16. Yan. So ang pag-aabono mga guys, no, tansyahan na lang. Tansyahan na lang natin. Yan. So marami tayong kalamansi dito mga guys. Ha? Mababalag ako. Tagtungtan? So ayan mga guys, at yan, marami na tayong naabunuhan. May mga bunga na ito mga guys, no? Yan, tingnan nyo. Wow! Yan, may mga bunga na yan. So ayan, yung kasama natin nandun, no? Naglilinis. Yan, ito yung may mga bunga na. Ito, bunga. Yan, no? Wow! May mga bunga na yan.
So marami yan mga guys. Yan. Hanggang doon. So 3 linggo pa lang ito. Yan, maraming bunga mga guys. Oh. Ito. Wow! Yan. Yan ang ating mga kukultivate pa. Yan, mula doon sa baba. At kapag okay na siya, maka survive na siya ng yung medyo dumami na yung niya, bunga, tsaka natin to tanggalin yung mga puno dito. Yan, yung mga puno na yan, tatanggalin natin yan. Yan, yung talagang na siya, yung buhay na talaga, tsaka marami na siyang bunga. Tsaka natin tanggalin yan, mga puno na yan. Okay guys, ayan, tapos na tayong nag-cultivate. Ayan. Tsaka may ayan, abono. Yan sa kalamansi na 3 weeks old. To mula nung tinanim. Ayan. Magantay tayo ng 3 linggo ulit. Tsaka magpangalawang tayo, cultivate. Magpangalawang cultivate tsaka abono. At ang gagawin natin yan, paluwang ng paluwang yung cultivate yan mga guys, no? Habang tayo yung nag-abono. Yan. 3 weeks, tapos pagkatapos ng 3 weeks, 3 weeks ulit yung pangatlo. Yan. Yung pangatlong 3 weeks ulit. Tapos hanggang pang-apat na call tayo tapos pagka naka-abot 1 minute doon sa mula doon sa niya. Mga ito. Yan. Yung cultivate nito mga guys, kapag treat sa siya niya mula sa puno. Yan. Tigil na tayo mag-cultivate. Tigil na natin, tapos ang gagawin na lang natin, pag nagbigay tayo ulit ng abono, doon na sa malapit sa puno ng konti. Yung mga isang dangkal siguro. Yan. Yan. May mga bulaklak na yan. Yan. So yan. Yan, hanggang dito yan sa baba. Yan. Yan. So ayun mga guys, at hanggang dito na lang news natin ulit, at maraming salamat sa nananggalo. Sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga lead subscriber, maraming salamat sa binigay ng porta dito sa ating channel. Sa mga gustong mag sponsor dito sa channel natin, open po tayo. Yan. Tumatanggap ng kahit na anong bigay, dahil
palaki pa lang tayo. So, ayun mga guys, at maraming salamat.